Hello mga kamatinik! Welcome sa YT channel ni Coach Mike. Naalog ba ang mga brain cell nyo dun sa math brain teaser natin? Ngayon naman, humanda na kayong mapatawa at mapahalakhak sa ating mathlovequotes. Kung handa na kayo, heto na ang unang MLQ. Kung feeling inspired na kayo, ano naman kaya ang ma-feel nyo sa ating ikalawang MLQ? Solved na ba ang araw nyo sa dalawang MLQ natin? And here is the third MLQ. Did you have fun or got confused too? Don't worry, you will laugh out loud on our next MLQ. Naka-move on na ba kayo sa mga ex nyo? Kung hindi pa, heto na ang panghuling mathlovequote. Anong favorite nyo sa limang yan? Pakitype naman sa comment section. And please don't forget, huwag mag-skip ng ads. Maraming salamat mga kamatinik. See you all on the next video. Bye!